Hindi bigtayon ng ama Isinugo ang anak niya Bilang panubos sa sala Ahle Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. Dooy may isang mayamang puno ng mga publikano na nagngangalang sa kayo at pinagsikapan niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit siya'y napakapandak. At dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus. Kaya't patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng sekomoro upang makita si Jesus na magdaraan doon. Pagdating ni Jesus sa dakong iyon, Siya'y tumingala at sinabi sa kanya, Sa kayo, bumaba ka agad, sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo. Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus. Lahat ng nakakita nito ay nagbulong-bulungan. Nakikituloy siya sa isang makasalanan. Wika nila. Tumayo si, isang, tumayo si sakeyo at sinabi, Panginoon, ibibigay ko po sa mga dukha ang kalahati ng aking ari-arian. At kung ako'y may nadayang sinuman, apat na ibayo ang isasauli ko sa Kanya. At sinabi sa Kanya ni Jesus, Ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito lipirin ni Abraham ang taong ito. Sapagkat naparito ang anak ng tao upang hanapin at iligtas ang naligaw. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay kapistahan ng pagdadala sa templo sa ating mahal na Birheng Maria. At sa araw na ito mga kapatid, nais ko pong ipaalam din sa inyo na ang pamayanan ng Quiapo Church ay nagluluksa rin ngayon sa pagpanaw kahapon nang isa sa mga matatanda ng pari ng simbahan ng Kiapo. Ipagdasal natin ang kapayapaan, kaligtasan ng kaluluwa ni Father Fernando Carpio. Siya ho ay isa sa mga matagal ng pari dito sa simbahan ng Kiapo. And mind you, hanggang ngayon sa edad na 83, 83, nagmimisa pa rin ho siya dito isang beses, isang linggo. Ah, at ngayon din kasama ko may naalala ko rin yung nanay ng aking mga kaibigan, Reyes family. Nandito sila 40 days ng kanilang nanay na namatay din sa kanyang katandaan. Alam nyo habang binabasa ang unang pagbasa natin, naalala ko si mother kung tawagin ko at si Father Carpio sa kanilang katandaan, pinili pa rin nila ang manatili sa Panginoon. Ang maglingkod sa Panginoon. Isang nanay na sa kanyang kahinaan, nagdadasal ng tahimik para sa kanyang pamilya. Si Father Carpio sa kanyang katandaan, sa kakahinaan marahil ng kanyang katawan, Ibinigay ang huling sandali ng kanyang buhay sa paglilingkod sa Panginoon. Ganon din si Eliasar sa ating unang pagbasa. Sa kanyang katandaan, pinili niya pa ring manatiling tapat sa Panginoon. Kahit na siya ay tinatakot ng papatayin dahil ayaw niya kumain ng baboy. Pati mga matatalik niyang kaibigan, nawala na sa kanya pero sa huli at hanggang huli, pinili pa rin ni Eleazar na manatiling tapat sa Panginoon. At ito po ang magandang paanyaya sa atin. Sabi ng ating unang pagbasa, Mag-iiwan ako ng mabuting halimbawa sa mga kabataan. Ito ang hangad ni Eliasar. Na sana kung meron man akong iiwan sa mundong ito, hindi kahihiyan. Hindi masamang halimbawa. Kung meron man akong iiwan sa mundong ito, hindi kaaway. Hindi kasinungalingan. Hindi kayabangan. Hindi paninirang puri. At sana yun ang ipagdasal natin na pag ang buhay natin sa mundong ito, manatili tayong gumagawa ng mabuti at tapat sa Diyos. Nasa simbahan na tayo, hindi pa natin binibigay ang buong atensyon natin sa Panginoon. Nasa simbahan na tayo, iba pa rin ang iniisip natin, mga makamundong bagay pa rin. Hindi natin binibigay ng buong buo, kahit na tayo ay nagsaserve, kahit na tayo ay nasa loob na ng simbahan. Pero ang ating atensyon, ang ating mga hangarin, yung hanggang mundo lang, nakakalimutan natin. Huwag natin madaliin. Dahil gustuhin man natin o hindi, isang araw, matatapos din tayo sa mundong ito. At wala tayong dapat sisihin. Huwag mong isisi sa ibang tao kung bakit ka mapapahamak. Huwag natin gawing hadlang ang lahat. Kaya nga sa ebanghelyo natin, sa kwento ni Sakeyo, hindi naging hadlang ang kayamanan ni Sakeyo para makapasok siya sa langit. Minsan, ganyan ang pananaw natin. Yang mayayaman na yan, matapobre yan. Yang mayayaman na yan, hindi maliligtas yan. Ito ang masaklap. Wala na nga tayong pera, pati magandang ugali, wala tayo. Wala na nga tayong malaking bahay, sariling bahay. Wala na nga tayong talinong meron ng iba. Pero yung magandang pag-iisip man lang, wala pa tayo. Yung magandang asal man lang, wala pa tayo. Kaya mga kapatid, ito'y magandang paalala sa atin. Si Sakeyo, kahit mayaman, kahit ma tax collector, meron pa rin siyang kakulangan. Meron pa rin siyang kahinaan. Pandak siya. Kaya hindi niya kagad makita ang Panginoon na daraan. Pero hindi niya ginawang hadlang yon. Si Sakeyo, kahit na siya ay nakakagawa ng kasalanan, kahit na siya ay tinuturing na makasalanan, meron pa rin lugar sa puso niya na makilala ang Panginoon at magbago. At ganyan tayo tignan ng Diyos. Lagi tayong tinitignan ng Diyos bilang mga taong may pagkakataon pang magbago. May pagkakataon pang maligtas. Kaya sa pagkapatuloy na misa natin, mga kapatid, araw-araw, ipagdasal natin sa Panginoon na wag lang tayong tumanda, na wag lang tayo magkaroon ng mahabang buhay. Pag nagba-birthday, yan ang numero unong wish ng mga tao sa atin. Sana humaba pa ang buhay mo. Pero Lord, kung hahaba ang buhay ko, pero walang ya ako, pero walang kwenta ang ginagawa ko, pero madamot ako, mayabang ako, sinungaling ako, Nananakit lang ako, Lord. Patawarin mo na ako. Basta sa iyo ako. Ipagdasal natin Panginoon. Ipagdasal natin sa Panginoon na sana wag lang tayong magkaroon ng mahabang buhay. Tulungan, turuan niya tayo na araw-araw. Bigyan niya tayo ng mabuti at tamang buhay. Amen.